Behold, the third time I am ready to come to you, and I will not be burdensome to you, for I seek not yours, but you. For the children ought not to lay up for the parents, but the parents for the children. And I will very gladly spend and be spent for you, though the more abundantly I love you, the less I be loved. But be it so, I did not burden you. Nevertheless, being crafty, I caught you with guile. Did I make a gain of you by any of them whom I sent unto you? I desired Titus, and with him I sent a brother. Did Titus make a gain of you? Walk we not in the same spirit? Walk we not in the same steps? Again, think ye that we excuse ourselves unto you. We speak before God in Christ, but we do all things dearly beloved for your edifying. For I fear lest when I come I shall not find you such as I would, and that I shall be found unto you as ye would not, lest there be debates, envyings, wrath, strifes, backbitings, whisperings, swellings, tumult. And unless when I come again, my God will humble among you, and that I shall bewail many which have sinned already, and have not repented of the uncleanness, of fornication, and lasciviousness which they have committed. Ba to? Okay, parang anyway, basahin ko yung 14 po. Nasabi diyan, Behold, the third time I am ready to come to you, and I will not be burdensome to you, for I seek not yours but you. For the children ought not to lay up for the parents, but the parents for the children. Let's pray. Lord, salamat sa inyong mga salita again, sa inyong mga kabutihan sa amin. This day, Panginoon, na-celebrate ang sanlibutan, Panginoon, at kami rin. Maraming salamat sa mga parents, Panginoon, particularly mga father, but ito na rin po yung aming sa Father's Day, I pray na mensahe ngayong umaga at hapon ay maging relevant sa aming Panginoon, at dahil dapat naman, mga wala pang asawa, wala pang anak, ito po yung aming dadanasin din, anong kalooban yung Panginoon sa amin, but most likely, ito po ang inyong kalooban sa lahat sa amin, karoon ng anak, Panginoon, but later, hindi po matapos doon. May responsibility pala kami sa kanila. So kami po yung maging mabuting mga magulang. I pray na ito pong mensahe ngayon ay kuha na namin ng aral, Panginoon, application din. Tuguan niya kung paano. And ilawan po, Lord, kayo malulati. In Jesus' name we pray. Amen. Nakapo na po. Again, good morning po sa lahat. Title po nito is Ought to Lay Up. Ought to lay up. Okay, kinuha dyan sa verse 14. Sabi dito, For the children ought not to lay up for the parents. Ibig sabihin, sino yung mag-lay up dapat? Yung parents. Ibig sabihin, mag-iipon at magbigay, pakain, at mag-alaga, mag-aruga. Okay? So, ang subtitle ito, Parents' Responsibilities to Their Children. So, sino po ang magulang na dito? Hindi yung magulang sa laro, ah. Adult and magulang. So, mga anak. Taas kamay. Umamin. Wala pa si ng EJ, no? Kailan nyo balak? Wala. Mahirap ang buhay. Pinasok ko yan eh. Ganun talaga. Pray lang, sipag, tiwala sa Diyos. Diyan tayo pupunta lahat. Amen. Mahirap din yung pigil naman, di ba? Hindi naman kayo gagamit ng ano-ano, ha. Sabi sa inyo, ba? Hindi naman bawal, pero hindi ko na-recommend kahit ano. Kung mag-family planning kayo, pangit nga yung term na yun eh. Magkaiba kami sa iba eh. Sa sinaano. Ibang kilala natin talagang totally wala. Kaya kung sa akin lang, personal lang naman. Ano, basta hindi gumagamit ng kahit anong ano. Sa natural, okay ako. Okay, kasi ganoon eh. Spacing talaga na kailangan. Pero yan. Eh, yung wala pang anak, pero gusto mag-anak in the future. Taas kamay. Masaya yan. Christian, ayaw. Eze. Peter. Nahihiya mo si Peter. Masaya po yan. Mahirap lang. Pero kailangan. Okay. So, kaya pag-aralan natin ngayon, okay, kahit di pa kayo magulang, ano yung mga responsibilidad ng magulang? Okay? So, binalikan ko lang yung mga natapos na natin kasi pag Mother's Day, Father's Day, ang ganda pong pagkakataon din yan para, alam mo na, okasyon. Doon di tayo masyadong magastos, no? Pero kami, hindi halos sinasaya, pero maganda na rin. Kaya nga, na-adapt din natin sa church yan. Kasi kahit pa paano, eh, total, isang libutan ay andyan. So, hindi na masama minsan sumausaw, di ba? Kasi tama rin naman na celebrate, especially mga ganyan, na maganda rin yung okasyon. Okay, so, daon na yung Mother's Day. Last, so, hindi natin masyadong nabigyan ng pansin. Salamat kina Brad na gano'n. Nag-gift sa mga mother. Amen? So, sa church naman ngayon, mamaya po na lang hapon, hindi ko nakuha eh. Okay. So, ayun po, yun. So, naalala nyo pa yung mga message natin. Every year naman yan eh. So, last 2022, ano yun? Naalala ko ha? Ha? Ayun ba yung, ha? Father? Matagal na yun. O, tama yun, no? Ganda yung mensahe na yun. Father to the fatherless. Kung wala kayong tatay. Diba? Wala si Rain sana. Sayang ngayon eh. Sakit-sakit si Rain eh. Pero pag may project sa school, andito yun. Si Rain talaga. Anyway, wala na siyang tatay. Pero may tatay naman kayo sa langit. Amen? Si DM nga, sabi ko. Ayan. Kaya naman eh, diba? Kasi may tatay ka naman sa laman. Ay, sa, ano, guardian. Kahit naman. Pero inaalala natin ngayon yung mga tatay. At ngayon, magiging tatay rin kayo. Ano yung dapat niyong gawin? Okay, para mas mailagay niyo sa tamang kalalagyan, magandang kalalagyan, yung mga anak niyo, tsaka pamilya niyo. Therefore, magamit din kayo ng Panginoon. Okay, so again, ang title nito, Ought to Lay Up. Subtitle, Parents' Responsibilities to Their Children. Ang ating pong... May transformer ba dyan? Napanood nyo na ba yun? Dali ah, baka dahil dito. Pag yun ang panoorin nyo, napanood ko na. Dahil, panalo ulit yung bida. Ganun lang naman yun. Saan na ba yun? Define natin yung lay up. Ang title natin, Ought to Lay Up. Dapat, nararapat, mag-lay up po is, hindi po sa basketball ha. Kasi may lay up dyan is mag-impok. Pwedeng gano'n, mag-impok, mag-provide. Okay, tingnan natin yung verse natin. Sabi dyan, so hindi naman masamang tulungan mo yung parents mo, pero ang responsibility daw talaga nasa parents. Obvious naman, di ba? Kaya na pag-usapan natin ngayon, what, why, and how do parents need to lay up to their children? So mamaya yan, yung points natin. Pero this time, sinabing lay up lang po, ibig sabihin, minsan gusto mong kumain ng masarap, pero dahil may anak ka, kakain din sila, mag-aaral pa, nag-iipon ka para sa mga anak mo. Yan ang sabi dito, wag magulang ka. Yan ang dapat mong gawin. Sabi dito, yan ang title po natin ngayon, ang ating team. At pag sinabing responsibility, alam na natin yan, hindi na kailangan ulitin. Sabihin, kailangan mong gawin yung para sa kanila. Kahit pa ikaw yung medyo makukulangan. Okay, naalala ko tuloy yung nakilala kong gano'n kasi 80s siya eh. Sabi niya, ba't ka ba hindi nag-asawa? Hindi naman bading. Pero, selfish kasi ako eh. Siya nagsabi nun. O, kasi nga naman, pag may papakainin ka pa, asawa ka pa, di parang, di ba? Ang hirap nung kakausapin mo, may responsibilidad ka. Eh, pag sobrang selfish ka, ayaw mo ng ganun. Yun sabi niya. So, kaya hindi tayo dapat maging ganun. And then, marami tayong verses dito para as a means of introduction. Ano ba yung being a parent? Okay, sa Bible muna, mga verses na marami na nagsasabi, ano ba yung parents? So, number one point dito is, yung parents po, ito po yung, alam nyo, nakasama nyo sa buhay. Bata pa kayo, di ba? And therefore, yung nagpalaki sa inyo, nagmahal sa inyo. Therefore, loyalty to parents is basic. Ibig sabihin, napaka-fundamental yan. Ibig sabihin, pag yung yung bata, hindi naman nagmamahal, hindi na sumusunod sa magulang, malala na yun. Nakikinig niyo ba yun? Hindi ka takot sa magulang mo, huwag mong pagmalaki yan. Amen? Amen. So, marami tayong verse dito. And nilagay ko rin dito, last indicator of sanity among children. Ibig sabihin, yun nga, pag wala ka ng galang, ni hindi mo na mahal yung magulang mo, malala ka na. Okay? So, ano yung verse natin? Sabi dyan sa Matthew 10. Basahin nyo sa Matthew 10. Basahin ko sa Mark, pareho lang yun. Sabi sa Matthew 10:21. Ready, go. And the brother shall deliver off the brother to death, and the father the child, and the children shall rise up against their parents, and cause them to be put to death. Ganun na ganun din sa Mark 13, ganun din. Mark 13:12, now the brother shall betray the brother to death, the father the son, children shall rise up against their parents, and shall cause them to be put to death. Sa Tagalog, yung magulang niya, isusumbong niya sa kung sinong gobyerno ng time na yun. Obviously, Mark 13, ano po yun, end times yan eh. So, malala na po yun pag yung magulang mo gusto mong ipakulong. Susumbong mo kung sinong wicked government na yan. For example ako, si Stephen, malaki na si Stephen. Ngayon pa lang, buti ka, may magandang ano dyan eh. Lumalaban pa rin yung mga Kristiyano, amen? Kasi ngayon, pinagbabawalan na po kahit sa US, matindi na talaga doon sa US, sa Canada. Yung bata, pwedeng tawagan yung ano, yung gobyerno, mga pulis. Ay, pinalo po ako. Tapos uhulihin yung magulang nyo. Ngayon, salamat, yung mga ibang tao doon, may utak pa rin. Kaya sabi doon sa napalood yung ano, pinagalitan siya ngayon. Ay, kulong niyan, nanay ko, pinalo ako niyan. Hindi takot na takot niya nanay. Doon na yung pulis, oh. Buti yung pulis may utak din. Sabi niya, ano? Ang kulong namin tong nanay mo dahil pinalo ka. Loko-loko ka pala eh. Buti ganun. Pero posible pa na nangyayari yun. Pwede mangyari yun. Kasi nga, loko-loko yung mga mambabatas natin eh. Pinapakilaman yung di dapat nilang pakilaman. So sana tayo ay magising at paglabanan mo natin yung ganyan. No? So pero sabi dito, mangyayari yan. Pag tayo hindi nagmatsyag, lalo na pag marami nang hindi save, sobrang marami nang demonyo. Mangyayari. So, ang point ko lang dito, malala ka na pag kinakalaban mo yung magulang mo na nagpalaki sa'yo, nagparal sa'yo. Amen? And then, sabi rin sa the same topic, no? Basic po yung pag-ibig dapat natin sa magulang natin. Ano, especially yung magulang sa anak. Sabi po dito sa Luke 18:29. Kayo ulit. Ready, go. And he said unto them, verily I say unto you, there is no man that hath left house, or parents, or brethren, or wife, or children, for the kingdom of God's sake. Okay. Who shall not receive manifold more in this present time, and in the world to come life everlasting. Okay, so sinasabi lang naman dyan ng Panginoon, ang siya nagsasabi dyan. So obviously, hindi mo dapat iwanan yung mga magulang mo. Yung sinasabi dyan eh. Pero minsan, kailangan, for God's sake. Okay? Ibig sabihin ng pagtama lang na for example, loyalty mo dapat sa mga magulang mo rin. Tama yun. Kaso, pag kinumpara mo na sa Diyos, kanino ka magiging loyal? Diba? Kaya ito, pag nag-soul winning tayo, minsan di natin alam gagawin natin. Magulang, ayaw, yung anak gusto. So, yung tamang gawin dyan, yung tama na sa Bible, hayaan mo sila sumunod sa magulang nila. Pero taniman mo. Huwag kayo naman yung takot, di ba? Ay, huwag natin siyaran yung magulang. Tinanong mo ba yung magulang niyan? Huwag natin siyaran yung bata. Tanungin muna yung magulang. Mali din naman yun. Kasi may responsibility tayo sa lahat ng tao. Ngayon, kung magalit sila sa atin, eh, gano'n na yun, persecution na yun. Pero hindi natin tuturuan yung mga anak nila na magrebelde. Hindi natin tuturuan na bastusin sila at hindi sila sundin. Hindi, gano'n. Pero dapat din natin siyaran. Okay, nakita niyo yung balance? Kaya sabi dito, lalo na pag matanda ka na, lumaki kayong panatiko ng mga deboto, katoliko, sarado, kandado. Katoliko, for example, di ba? Si Pame, sabi, huwag ka nga atin, kunwari lang. Pero pag lumaki ka na, kanina yung loyalty mo. According to this verse, dapat sa Panginoon. Amen? At especially daw, pag iniwan mo sila, sabi dito, ang kapalit noon, rewards Okay, manifold more, shall receive manifold more. Reward yan sa Diyos. Alam ko, mahirap minsan iwanan yung magulang natin. Kasi minahal mo yan. Salamat kung ganun kayo, close kayo. Eh, kaso kung dado, sarado, iglesia ni Manalo. For example, ganun. Eh, sumumpa ka pa, ganyan. Sa Diyos ka sumumpa. Amen. Huwag kang sumumpa, sumunod ka sa Diyos. Amen. At pag ginawa mo daw yan, meron kang reward. So, anong point dito? Ganun pa rin. Very basic ang pag-ibig dapat natin sa parents natin at ang parents sa mga anak, dahil nga kaya si ginagawang example dito, yun ang assumption doon. Mahal, andun dapat yung magmamahal ng magulang sa anak-anak sa magulang. And then, di ko nabanggit kanina Luke 21, obviously parehong-pareho kanina sa Mark 13, mga magulang din. So anyway, dito tayo sa Romans. Ganun din po yung tema. Sa end times, supposedly mahal mo yung magulang mo, pero darating daw yung time na ako na lang, sabi dyan, backbiters, haters of God, despiteful, proud, boaster, inventor of evil, disobedient to parents. So again, mga hindi lang bakla yan, pero karamihan dyan bakla, no? So magkita tayo Romans 1. Isa yan sa mga kasalanan na matindi. Yung pala, binanggit dyan, disobedient. Oh, masama, oh, masama yun. Amen? No, again, tingnan mo rin kung ano yung dinidisobey mo. Kung sinabi ng Diyos ganito, sinabi magulang mo ganito, mas matimbang pa rin dapat ang Diyos. Pero yung iba, hindi ganun. Yung iba, kahit simpleng utos, hindi sumusunod. So, mali yun. Masama yun. And then, yung magka back-to-back, Ephesians 6:1, ano yan? Children. Katandem niya po yung Colossians 3:20, which is parang ganun din. Ako ng, children, obey your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Yan ang sabi dyan. So, ang Diyos na nagsabi niya, magulang nyo, kailangan yung sundin. Amen? Yan ang responsibilidad mamaya. Punta tayo sa responsibilidad nila sa atin. 1 Timothy 5:4. Sabi naman dyan, kayo ulit, ready, go. There you go. But if any widow have children or nephews, let them learn first to show piety at home, and reward for their efforts, for that is good and acceptable before God. Piety. Requite. Okay, pag sinabing piety, parang paggalang yan. Okay? At of course, ganun, kunwari, wala yung magulang mo, walang wala na. Alam ka naman yung church magpakain sa kanya, di ba? Una muna yung mga anak niya, okay? Yung sabi ng piety, paggalang or respect at yung kailangan niya, ibigay niyo. Okay? Yung requite naman, parang ganun din. Yung sabihin, gantihan mo, okay? Hindi nang masama, okay? Requite, gantihan mo ng maganda. So, anong sabihin dyan? So, andiyan yung responsibility ng children to parents. But ang gusto ko sabihin again dito, sa Bible at sa normal na mga tao, ang relationship na yan ay importante. And therefore, ang galang-galang at dapat i-maintain. 2 Timothy 3:2. Ako naman, no? So sabi dyan, for men shall be lovers, o end times nila naman, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, and unthankful. So ibig sabihin, another thing, no? Hindi magandang mag-disobey sa parents. Very basic. So ngayon, anong dapat ginagawa ng mga magulang? Yung tamang gawin nila. Okay? According to the Bible, sila yung nagli-lead sa mabuti. Kayo ulit. Ready, go. And he came by the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus, to do for him after the custom of the Lord. And then sa 41, ako naman, sabi dyan, now his parents went to Jerusalem every year at the Feast of the Passover. So, ang tinutukoy dyan, Luke 2, of course, si Jesus. Anong ginawa ng parents sa kanya? Hinahatid siya, dinadala siya sa dapat nilang kalagyan. Okay, every year, faithful sila dyan. Diba? Kasi yun ang utos sa kanila ng Diyos. At sabi dyan, yun, kung ano yung kustumaryo ng batas, yun ang ginagawa kasi yun ang tama. Okay, so point natin dito is ito na may mga verses according sa team na or point na leading the path to good doing. Doing good. Okay, pag magulang ka, ilagay mo yung anak mo sa mga mabubuti. Kahit pa, salamat sa kahit sa JJX, ganun eh. Iba doon, hindi rin umate yung magulang, pero at least, inaalaw nila, pinupush pa nila yung anak, apo nila sa church. Amen? Dapat ganun. Ganun din tayo at least. Pero of course, ang most, syempre, mas maganda, tayo mismo. Bago mo itulak sa church yung anak mo, ikaw muna. Yun ang the best. Kasi ang hirap nung tinutulak mo, eh nag-isip-isip yan, eh ikaw nga, hindi eh. Yun ang mahirap. At hindi mo ano, ngayon, tuwan-tuwa ka, nag-church yung anak mo, pag nakaisip yan, natiso din, wala ka rin kasi doon. Eh, pwede pala yun, no? Tulak mo na lang yung mga bata. Parang yung church ngayon, para sa bata. Tama ba yun? So, dapat ikaw muna. Yung nasabi dyan, no? Inano pa, kahit sinaano to, kaya nakita natin, o kahit paano, okay to si Mary, tsaka si Joseph. Amen? Amen. So, ilagay mo yung mga bata sa dapat nilang kalagyan. So, at least, pag-aralin. Amen? Sa bahay, huwag mong ikaw yung tisod pa. Oh, anak, oh, guys kayo ah, huwag kayong galasing ah. Huwag niyo akong gayain. Huwag kayong chismosa ah. Huwag kayong... Kasi ikaw, nakikita ng anak mo, ganun ka. John 9. Tsaya po dito, ito naman yung tagpo kung saan meron pong mga tao, napansin nila, mga disipulo niya, alam nyo siya, nag-preach sila, parang tayo, nag-soul winning, may nakita doon na nabalitaan, may namatay daw dito. Eh actually, ito pala is bulag. Okay? So, nagkatanong lang sila, parang Sunday school nila to. Hindi. Sabi ng mga disipulo, ano sabi dyan? Ready, go. And his disciples asked him, saying, Master, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Isa pa. And Jesus answered, Neither had this man sinned, nor his parents, but that the works of God should be manifested. Okay, so gusto lang point dito po is, bakit tinatanong yung magulang? Nakita nila yung tao, bulag, sa simula pa lang, ba't napasok yung magulang sa picture? Maraming tema natin. Kasi yung magulang ang nagdadala sa kanilang anak kung saan mabuti. And therefore, pag nakita natin dito, pati kasalanan ng magulang, alam natin, minsan, dala ng anak, di ba? Kaya ang tanong nila, kawawa naman to, bata pa ni, hindi pa nga nagkakasala, pinarusahan na ng Diyos. Parang gano'n yung utak ng mga disipulo eh. Obviously, hindi pala tama yan. Later sasabihin, hindi tama yan. Pero still, ang expectation ng tao pala sa mga magulang ay, ano, dalin mo yung anak mo sa mga kabuti sa kanila. At pag ikaw nagkasala, dama yung mga anak mo. Nakakuha niyo yun? Kunwari, lasinggero, kahit lalo na mga... Lalo yung mga nag-adik-adik, magbabago ako pagdating, pag may anak na ako, magbabago na ako. Eh, nag-adik-adik, ang dahil mong tinurok sa ano mo, alam mo makaka-apekto yung sa kalusugan ng anak mo? Kahit siya mga, ang ano-ano man dyan. So ano pa, lalo na pag talagang matinding kasalanan, kahit sa Bible, ganun po. Eh, syempre, hindi mo na agad maalis sa iyon. Manginginom ka, ganun din. Barkada mo, lalo, trabaho mo. Kaya lang naman ako pumasok sa pagnanakaw para sa anak ko rin. Eh, hindi mo na basta makaalis doon. No? Saan mo papalakihin yung mga anak mo? Sa nakaw. At hindi yan yun. So ganun po kasi yung mga magulang. Dapat sila nagdadala sa kanilang mga anak sa mabuti. Pag yan ay napahamak, damay ka dyan. Sino mga anak nito? Ba't loko-loko tong taon to? Eh, yung tatay niya ganun din eh. Nanay niya ganun din. Okay? So, mga ano lang to ah, introduction lang. Sa John, ay, sabi dito, natuloy lang po to, no? Sa 80 naman, eh di, pinagaling na nga. Diba? Salamat sa Panginoon, pinagaling. Bulag, from birth, pinagaling. So, hindi ko nabasahin to, basta nung yung mga Hudyo, ganun din. Sino ba mga magulang nito? Kasi gusto nilang akusahan si Jesus tsaka yung blind na pinagaling. Hinanap na naman yung mga magulang. So, gusto ko na sabihin, damay-damay po yung magulang. Pag napabuti yung anak mo, pupurihin ka. Pag nakaloko-loko yung anak mo, hindi maiwasan na ikaw din ay madamay. Ano ba ginawa sa'yo yung tatay mo? Ba't loko-loko ka? Yan. Ako niyon. 11:23. Ito naman yung kay Moses. Pakibasa, ready, go. Like great Moses, when he was he was a proper child, and they were not afraid of the king's command. Ang ganda nito, di ba? So, sa kwento, kapag tinignan mo sa Exodus, natapos ko lang doon kay Moses, hindi pa tapos. Pero, kung titignan mo doon, parang yung nanay yung nagligtas, di ba? Sabi doon yung nanay niya. Pero dito, parents. Okay? Yan ang balance ng scripture. So, ang ganda dito, nasabi, hindi sila natakot. Ano yun, dapat ganyan ng mga magulang. Anak, may virus daw. Hindi ka makakapasok pag di ka nagpabakuna. Pero duda ako doon kasi sabi ni pastor ano eh. Pero hindi, bahala na anak. Mag-pray ka na lang na hindi ka mamatay dyan. O sige, patulo ka na. Ganun ka ba? O, takot ka sa kung sino. Ito sabi dito, papatayin po sila. Ang sabi ng Pero dito, alam niyo yung kwento sa Exodus, okay, lahat ng lalaki, pag nanganak, itapon sa ilog. Loko-loko ka lang pag ginawa mo yun. Pero ang dami sa kanila kasi mga takot. Alam niyo yung takot, ang daming gagawin kang mali dyan pag takot ka. Kaya isa yun sa mga sinabi doon sa Revelation, ano ba yun? 21:8, di ba? At ang mga matatakutin. Eh sinabi ng presidente, lalo si... Alala niyo ba yung pinost ko kay Duterte? Naasar ako eh. Alam mo kung sinong ano kasi dahil nagpapauto eh. Sabi niya, tsaka yung mga sekretary niya, di ba? Sino ba yung isa pang loko-loko na ano nagsabi? Kung ayaw niyo dito ang papakuna, umalis kayo sa Pilipinas! Sino yan? Roque ba yan? Oh? Dalawa kasi yan eh. Panyelo na eh. Roque nga, Roque. Hindi si Roque. Roque, yan. Loko-loko yun. Duterte rin, di ba? Ay, sinabi ni Duterte yun. Matapang yun eh. Paglaban mo yung anak mo! Amen? Amen. Yan ang mga maayos na magulang. Walang pakialam sinabi ni Duterte. Kaya wala na siya. By faith yun. Nanampalataya ka sa Diyos. Kung maayos ka, parents, nakita niya, eh, proper child kasi yung iba hindi eh. Pang yung ano po yan? Ang tawag dito, kinakausap tayo actually ng scripture na lahat yan proper yan unless cyclops yan. Sige, tapo mo sa ano. Kaya may buntot, kaya hindi la, dalawa. May tapo mo na sa ilog yan, demonyo yan, tiyanak. Hindi, walang ganun. Pag tingnan mo yung anak mo, maayos ba yan? Tatapo mo yan sa ilog? Eh sabi nung ano, pa-abort ko na eh. Amen? Ganyan yan sa US. Buti nga Pilipinas, okay-okay pa eh. Paglaban mo yung anak mo. Ganyan ang maayos na magulang. Okay? So, last is... Ano pang gusto ko sabihin ng ating mga verses no, sa Bible about the parents? Bukod sila yung dapat nagdadala sa tama. And then, ito yung dapat mahal nila yung anak nila. Kung sakali naman ay kayo pagpalain, anong dapat gawin ng mga magulang? Sa Luke 8 po, ito po yung pinagaling ni Jesus, yung anak nung anak nila. Nagkakamali si Jairus to eh. Tama ba yan? Ayan, di sinabi pero sa ibang ano, sa dyan nata, sinabi si Jairus to eh. Anyway, patay na daw yung anak niya, sabi niya, pumunta ka, pumunta sila, dito pa tinawanan pa si Jesus dito, naalala niyo, sabi hindi yan patay, tulog lang, tinawanan si Jesus. Pero, pinagaling niya, nabuhay. So, ang ginawa ng parents, nagulat sila, pero sabi ni Jesus, but he charged them that they should not tell no man what was done. So, bakit? So, I believe, ang message dyan, pag ikaw magulang, yung anak mo, binigyan ng success ng Panginoon, anong dapat mong gawin? Pag malaki mo sa Facebook, I am very proud of my son, daughter. Siya po ay top. Ano man yan, di ba? So, again, in a way, hindi maintindihan mo, di ba? Okay lang yan. Yung sinabi sobrang wicked yan. Ang sinasabi ko, give God the glory. Amen? Kita mo si Jesus, pwede niya nang sumikat siya nun eh. Binuhay niya, patay. Wala ka nang tutumbas doon. Pero ang utos sa kanya, sa mga parents, huwag niyong pagsabi yung time na yon, okay? Alam niyo nang tama, alam niyo nang purihin niyo na lang ang Diyos sa puso niyo later. I-proclaim mo siya. Pero dito, this time, kasi ganun yung mga instruction ni Jesus nung time niya. Kung naalala niyo yung buong gospel. Nung mga unang panahon, sabi niya, huwag niyo muna sabihin. Ang dami niya sinabihan nun. So, ang point ko lang doon, mga parents, give glory to God. Amen? So, dito tayo sa mga points natin ngayon. Balik tayo sa ating text. 2 Corinthians 12. Kung saan, ba't natin ginamit to? Kasi po, kung mapansin niyo dito sa chapter na to, si Paul ay parang magulang ng ano niya dito eh. Ang dating niya. Kaya nga tinawag din siyang, di ba, anak niya si Timothy. Hindi niya talaga anak yun sa laman, pero ganun po ang ngayon, gagawin nating pattern. So kung naalala nyo, last year nga, Outstanding Mother. Yan ang title natin. Then Outstanding Father. Amen? So inisesa natin, sina Adan, sina Jacob, sina Abraham, yan, yung mga babae naman. Naalala ko si ano ata yun, si Naomi, si Jacob, okay? Si Adam sa tatay, si Eve sa nanay, Sarah, okay? So mga dakilang ano. So pero ngayon, buuin na natin kasi nakalimutan natin ng May, hindi naman nakalimutan. Pinagbuo ko lang yung mga parents na lang as a whole. So happy Father's Mother's Day ngayon, Parents Day. So, what do parents need to lay up? So, ano, ulitin natin lay up. Ibig sabihin po, ganito yan. Minsan, masarap magbigay sa anak natin pag meron tayo, di ba? Pero minsan, di talaga ganun eh. May gusto mong bila ng bike. Eh, ng mga ano ng tao, mga bata dati lalo eh. Minsan, pag hindi kaya ng budget, eh, paano? So, ginagawa ng mga magulang, talagang mahal na mahal niya anak niya, ipon, di ba? Ipon. Iniisip niya lang later, after 1 year, meron ng bike si Junior, sino man yan, di ba? Ganun yung mga nagmamahal na magulang. Ganun yung, ito yung tema natin ngayon. Kung mahal mo yung anak mo, basta wala pa nga akong anak eh, magkakaroon ka ng anak. Kaya ayusin mo yung buhay mo. Huwag kang hindi mag-aayos dyan, amen, Rapi? Napipicture mo na sarili mo, later ikaw din ay magiging single forever. Hindi, magiging magulang ka rin. Sayaw sa gusto mong normal kang tao. Amen? Magiging magulang ka rin. Kaya ngayon pala, mag-ipon ka na. Obviously, hindi lang basta pera yan. Pero yung pinaka-basic na listation natin, pera. Okay, so this time, actually, doon muna tayo sa context nito. Ay sinabi ni Paul to sa verse 14, so parang anak niya po yung turing niya sa mga taga-Corinthians. Kaya sabi dito, humihingi rin siya minsan ng tulong. Pero sabi niya, actually hindi ko na kayo binaburden. Ayoko nang kayo, mga anak ko, tinuruan ko kayo. Alam ko mahirap maging Kristiyano, tapos i-obligayin ko pa kayo. Parang ganun siya. Sabi niya, hindi ko gusto yan. Tinuturo niya yun. Pag pinagpala kayo, magbigay din kayo. Pero sinasabi niya dito, actually, ang burden talaga nasa akin bilang magulang, spiritually. Okay? So ganun din tayo dapat, ha? Mga lalaki especially, huwag kayong ma-open pag sinabi ko dito dahil sinabi rin naman ng Bible na pag hindi kayo pinakain niyo yung anak nyo, asawa nyo, malala pa kayo sa mga Muslim. Anong ganun? Hindi sabi sa hindi Muslim, sabi sa infidel. Ha? Yung mga lalaki, expected yun sa inyo, maging masipag, huwag kayong papayag na magugutom yung anak nyo. Amen? Amen. Na iniisip nyo pa lang. May nakita kayo kunwari dyan, ba't ka yung anak nito pinamigay kung kanino? Tamad yun. Walang concern yun sa, di ba? Ganun din, pag pinag-tiktok mo yan, ginawa mo, sinama kay Tito Vic and Joey, ngayon, wala na daw sila, no? Ano man yun. Kaya sundan yun, kaso lagi nasa feed eh. Bulaga na yan, ewan. So, huwag nyo papasayawin doon para magkaroon kayo ng pera lang, ha? Matamad yun. Sabi dito, ang magulang ang dapat mag-ipon, mag-provide para sa kanyang mga anak. Yan ang sabi ni Paul. At ginampanan niya yan sa spiritually, sa mga anak niya spiritually. So anyway, dito muna tayo sa point number 1. Ano yung mga dapat i-provide? Kasi obviously hindi lang pera. Pero una yung pera, pagkain. Ano yung mga basic necessities ng tao? Provide ka ng bahay. Ang bira, ang pangit na mo, nasa kalsada kayo. Amen? Unless meron kayong RV. Alam niyo yung RV? Ang bihira ito, mga nasa feed ko na naman, ganun eh. Recreational vehicle, pambira, doon na lahat. Okay, parang bahay na rin. Anyway. So, wag ganun ha, kahit yan. Salamat nga kay Brad, kaya na ano din ako kay Brad eh. Pero ganun yun. Diba, inaayos yung bahay. Hindi pwedeng walang bahay. Pero ano pa yung mas importante sa bahay? Pagkain, pakainin mo. Kung gutumin, huwag mong ibalik sa ano mo, yung asawa mo, balik mo sa nanay niya. Huwag na pag-asawa mo yan, pakainin mo. Amen? And then, yung clothing. Yung, madali na yung clothing. So, bigyan pa kita dyan. Sa panahon natin ngayon, okay-okay, naka-leather ka na kunwari. Anyway, ano sabi dito ni Paul? So, basic po yung pera, yung clothing, yung shelter. Pero pag-usapan natin ngayon kompleto. Kasi ano eh, once a year, Parents Day. Ano yung mga dapat i-lay up ng mga magulang sa kanyang mga anak? So, number 1, verse 1 to 6, ano yung sinasabi ni Paul dito? Ulitin ko na lang ha, it's not expedient for me doubtless to glory. I will come to visions and revelation of the Lord. So gusto niya palang magpuri, magglory, magsaya. Pero may kinuwento po siya dito, bilisan ko na lang. Ito po yung conversion story niya, tinatawag. Amen? So hindi pa actually naligtas siya, later pa siya naligtas. Pero still, ito yung tumatak sa kanya, nagkaproblema siya, kinupunta siya ng Diyos eh. Diba? Nalala niyo, nabulag siya. Kaya sabi dito, una, siya ay nakita niya yung third heaven. And such a man, whether in the body, out of the body, I cannot tell, God knoweth, how he was caught into paradise and heard unspeakable words, which is not lawful for man to utter. Okay? So, basta merong mga bagay na pinakita ang Diyos sa kanya. I mean, okay? So, anong point natin dito? So, ang tanong, anong ginawa niya doon? Nakita natin kanina, di ba? Si Paul, ang dami niya pong mawawala sa kanya. Di ba? Parang sa Sunday school lesson natin. Sabi siya, nagtatagpo lagi yun eh. Ano yung Galatians 2:20? I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life that I now... And the life that I now live, I live in the flesh. I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. So, nawala lahat yun. Inayawan niya yun. Parang pupusa niya yun. Wala, kasi nga, mas gusto niya yung Panginoon. Yung sinabi doon that I might win Christ, ibig sabihin nun, yung mga gusto ng Panginoon at yung mga gustong paggawa sa kanya ng Panginoon. For example na lang, katulad nito, yung church, minsan magastos, pero kung hindi natin ginawa to, hindi ko makikita yung mga gusto ng Panginoon mangyari sa atin. Amen? Hindi ko kayo mamimit, hindi sigurado ako, si DM siguro, lakwatsyero pa rin. Amen? Diba? Si Jared siguro, baka ano na to, huwag naman. Huwag naman, itong dalawan to, Justin, kung ano man yan. So, napapunta kayo sa maayos na lugar dahil may nagsakripisyo. Amen? And ganun din sa mga magulang nyo, but especially, ngayon, pinag-usapan kasi natin ngayon, is church. Okay? Kaya sabi dito, ang point ko dito, tuloy natin ha. Sabi sa 5, and such and 1, will I glory, yet of myself I will not glory. So gusto niya magsaya, pero hindi sa kanya sarili. Okay? For though I would desire to glory, I shall not be a fool. Mamaya na yan. Pero gusto niya mag-glory. So ano, saan niya gusto mag-glory? Kaya number 1, ano yung mga dapat nating i-lay up para sa ating mga anak? Kasi ganito po yan, kahit po tayo pastor, mahirap kami, nakikita ko, wala akong pinag-aralan. Parang walang mangyayari sa mga anak ko, pastor, kaya bayaan ko na lang. Ganun ba? Kung sakaling nandun ka sa ganung ano, kalagayan, o kaya nang mayaman ka, eh yung mga amigo-amiga mo, puro sarado, katoliko, iglesia ni Manalo, paano yun? So mahirap, di ba? Hindi madali. Kasi sabi natin, number 1, bukod sa yes, salamat, yung i-provide mo yung pera, yung pagkain nila, mga anak mo, asawa mo, maganda yan eh. bahay, provide mo sa kanila. Pero alam niyo, dapat isa sa mga talagang dapat nating iwanan sa kanila at pag-ipunan mo, paghirapan mo, ipamana mo sa kanila, ano 'yon? Hindi madali na ilagay sila sa magandang kalagayan, di ba? Spiritually. Kaya tinutukoy ni Paul dito, ang dami niyang vision sa Panginoon. Isipin, gusto niya, nakikita niya yung mga Kristiyano, sa Corinthians man yan, o kung ano, Philippians. At nakikita niya yung kalalagayan nila in the future. Nilalagay nila, kaya yung ginagawa ni Paul, lahat ng ginagawa, inaaral niya para yung mga Kristiyano na pinagkatiwala sa kanya ng Panginoon ay mapabuti sa maayos na kalagayan at ano yun? O syempre, maging devoted sila sa Panginoon at maging maayos silang mga anak ng Diyos. Amen? Naglilingkod sa Diyos. Kaya point number one, ano yung dapat nating i-lay up pa sa mga anak natin? Devotion and glory in the Lord for His work. Okay? So, hindi madali yan. Nakita niyo naman mga kulit na bata, di ba? Iniisip mo pa lang, nako, kulit nito. Ano, after ano, maglilingkod kaya sa Diyos to eh. Ngayon, puro sarili. Ang kulit-kulit ng anak ko. Pwede yan. Katulad ng paghihirap mo sa trabaho mo, trabaho, para lang sa na makapag-aral, makakain, pwede mo rin silang ilapit sa Diyos. Amen? Todo mo na. Dapat ikaw muna yung maglingkod. Eh basta yung ginawa sa akin ng magulang, gawin mo sa mga anak mo. Pwede ba yun? Minsan di natin maisisi, di natin mabalik yung ano eh. Lalo mga parents natin, minsan matigas na ang puso din yan. So ngayon, gawin mo na nga. Kaya in preparation, magpapamilya ka, mga bata, mga teens, oh. Anong gawin mo? Hindi madali yan. Parang illustration natin sa bike. Yung magkano na bike ngayon, mura na nga. Pero iba kasi, hirap din sa ano, di ba? Gusto ko si Junior magkaroon ng bike. Eh si Peter, biglaan na lang yan eh. Kasi pinautang sa akin eh. Ayoko pang bilan yan eh. Kaya sabi, bike, tatay, bike. Kasi naawa naman ako. Sige, ipunin natin. Amen? Ganon din sa paglilingkod sa Diyos. Eh, pasto, manginginom ako. Ang hirap namang dalhin yung mga anak ko sa Panginoon eh. Ganito ako. Tigilan mo muna. Amen? Tigilan mo yung mali. Dagdagan mo yung tama. Patinin mo. At least, ano mo. Hayaan mo sa church. Amen? The least na pwede mong gawin yun. And then, yan. So, mahirap pong dalhin yung mga bata. Depende nga sa kung anong condition meron tayo. Di ba? Katulad yan, iglesia ni Manalo ka. Eh, naligtas ka ngayon. Alam mo, mali pala yun. Eh, lahat ng ano yun. Doon, lalo Mormon. Close yan. Close family ties po yung Mormon. Napakahirap yan. Pero dahil alam mo na ang mga anak mo, mga asawa mo, I mean, may hirapan sila kung ikaw, lalaki ka, hindi mo sila dadalhin sa tama. Amen? Paglaban mo. Unti-untiin mo. Huwag kang magsawa. Kung alam mong ikabubuti nila, anong pwede mong gawin? Kung na Mormon ka, yan pwedeng biglayin niya. Pero pwede rin, biglayin mo na. Totoo lang. Yung nag-decide na po ako, loko-loko pala yung propeta natin, alis na ako dyan. At wala nang ano. Tapos dali mo na agad sa Baptist. Amen? Wala silang Mormon kasi dito eh. Kaya kung sakaling maging Mormon kayo, may kaibigan kayong, hindi, may kaibigan kayong ano. Yan na yun. Alisin nyo dyan. Kasi, papasama sila dyan. Kaya ang sub-point nito, ganito. Lead by vision from the Lord. Amen? Nakita nyo kanina? This is not expedient for me doubtless to glory. I will come to visions and revelation of the Lord. Ibig sabihin, parang yun nga, sa magulang, sa pera din, parang nag-iipong ka. Minsan, hindi nyo pa kailangan ng magkano, pero alam mo, yung mga anak mo, later, magka-college. Diba? So kaya ngayon, nag-iipong ka na, inaayos mo yung trabaho, pero later, tataas yung sweldo mo, ano man niya, business. Para yung anak mo, hindi mabibitin. Diba? Nag-aral na maayos sa high school, hanggang high school, bandang college. Okay, anak, bahala ka na. Diba? So ngayon, kung advance ang thinking mo, mabuti kang magulang, aba, dapat may vision ka para sa mga anak mo. Amen? Amen. At ang maganda din sa point natin, hindi lang to secular, obviously. Ngayon ang ano dito eh. So kung talagang wala kayong ano, alam mo na, pang college, at least sa Panginoon, ano, dapat kaya mo yun, I'm sure. Amen? Kahit sino ka pa. Kung sabihin may labada ka ng linggo, kaya mo yan, ha? Suportahan yung anak mo para tuloy-tuloy sila sa Panginoon. Amen? Amen. Ganun tayo dapat. Ngayon, yung binanggit niya lang dito, naalala niya yan. Kaya gusto ko sabihin dito, sigurado siya eh. Kaya nga may awit tayo, di ba? I know whom I have believed. Ibig sabihin nung talagang pinaglaban niya, alam ko kung sino pinanampalatayanan ko, hindi naman ako nagkamali. Amen? Parang tayo lang yan, ha? Huwag niyong pagpalagay na si Paul kasi may nakita siyang ganyan eh. Ikaw, wala. Yung nakikinig ka sa salita ng Diyos, walang revelation sa'yo. So pag alam mong tama yan, puntahan mo yan, gawin mo yan, kalooban ng Diyos, at mag-glory ka dyan. Ibig sabihin, maging masaya ka. Amen? Amen? Excited ka, Sunday na naman, church na naman. Hindi yung tinatamad yung anak mo kasi kahit ikaw, kahit napipilitan ka lang, inadrag mo yung ano mo eh. Yung sarili mo sa church. Pag nakita ng anak mo yan, ano sa palagi mong gagawin nun? Naipilitan lang to si tatay, si nanay. Hindi sila magiging excited. Hindi ka tulad sinasabi ni Paul dito ay glory. Mamaya pupunta sa negative, pero dito muna tayo. Mamaya hapon na yon. Excited ka ba sa church? Ngayon, pasok natin dito kahit hindi magulang, ha? Kung kapatid mo, diba? Kasi nga again, magiging magulang ka rin. Alam mo, kung natisod ka sa magulang mo, hindi ba pwedeng gawin mo sa ibang kapatid mo, pinsan mo, kung ano man yan? Amen? Amen. Ang hirap, pastor, eh. Yun talaga eh. Ang hirap maging masaya, magmalungkot. Eh, pero sabi dito, kung nakikita mo na magagamitin sila ng Diyos, for example na, sino ba yung makulit dyan? Si Jared, tsaka si Richie, salamat, nakatulog na. Tiyagayin mo lang. Amen? Nasa na si Yohan? Anong ginawa niya? Parang tino. Amen, pwede naman pala eh. O kaya si Ryzen. Dapat nakikita nyo na. Diba? Juliet, ha, daling ko to sa church kahit anong mangyari, kaysa naman kakausap nito doon, patay TikTok. Amen? Amen. O kaya mga bakla, o kaya mga karnal, o kaya mga loko-loko, mga wicked. Iba ngayon, mataas sa academics, pero mga wicked yan. Amen. Nilala ko na yung mga kabatch ko eh. Kasi yun nga, kasi alam nyo, darating kayo dyan, kala nyo yung mga classmate nyo, mabait, diba? Sa ngayon yun. Sabi sa Bible, pag nagtanim ka ng konti, aanihin mo, malaki. Pag nagtanim ka ng konting buto, aani ka, puno. Pag maliit na hangin, ipo-ipo, aanihin mo. Kaya ngayon, magtanim kayo mga bata, kasi maniniwala kayo. Dahil kung kaya hindi ko magiging close yung mga batchmate ko eh. Yung iba doon, talagang sobrang yayabang, mayayaman na. Alam nyo, ginawa, pumunta sa abroad. Di ba, masama na yung manood ng porn? Alam nyo ba yon? Di pa alam ng iba yun. Sana huwag nyo na nga malaman, kasi malalaman nyo rin yan eh. Napakasama nun, di ba? Sa mag-asawa lang yon. Eh sila, pinanood nila live. Anong klase itong mga to? Tapos sinabi ko isang batchmate ko naman, kaano ng mga politiko, dala-dala isang bag, 2 milyon. Anong gagawin nyo dyan? Mabibili kami ng boto. Mga siraulo. Kaya kung may vision kayo sa mga anak nyo, dapat malawak. Hindi ko gusto maging ganito. Si Jared, hindi ko gusto magpapalda paglaki. So kaya sino ba? Pangalan mo? Tawa ako nun. Si Juliana magiging CEO ng ano? Ng Marlboro. Ano man yan. Hindi yun ang vision nyo dapat sa mga anak nyo. Amen? Amen. Kaya iba kayo, pinapasok batang-bata pa lang sa Itbulaga. Yung iba naman, ngayon talaga, self-ano na rin yung mga bata. Kanya-kanya na, TikTok na lang. Anong vision nyo sa mga anak nyo? Ha? Isama nyo yung Diyos sa plano nyo. Yung lagi niya sabi ni Pastor, isama nyo yung Diyos. Hindi may sarili kayong plano, feeling nyo maganda na. Hindi pala, kasi baligtad eh. Taliwas. Amen? Kaya mga sarili, iba naman ganyan. Magdodoktor. Ang taas ng pangarap ko sa anak. Makasarili pala. Walang pakialam sa church, walang pakialam sa mga kapatiran. Kasi nagpaplano. Someday, sabihin ni pastor, ganyan ako. Talaga, kung mag-isa ka lang, kung makasarili ka, sige nga. Kaya point number 1, yes. Eh baka sa atin nga, may mayaman na. Parang, okay lang yung message si pastor ngayon. Wala, di ako tatamaan dyan kasi planado na yung mga anak ko. May mga plana sa college. Ang tanong, anong tinuturo mo dyan? Maging makasarili. Kaya nga maganda pag lagi ka na sa church, nakikiano ka rin sa mga kapatid. Alam mo yung problema nila, nakikitulong ka, nakikibuhat ka. At para hindi ka magiging selfish. Amen? Ang vision natin, ulitin ko devotion and glory in the Lord for His work. Number 1. Number 1 pa lang ito. Mamayang hapon na yung dalawa. Ano yung mga dapat natin i-lay up? Devotion and glory in the Lord. Excited sila dahil ikaw excited. Now, alam nyo ba na hindi yan basta-basta bibigay? Parang pera po. Sa palagay nyo, madaling kitain ng pera. Alam nyo naman hindi, di ba? Pero still, tuloy-tuloy tayo, eh, mga magulang. Alam mo, kailangan magtrabaho, kumayod, para sa mga magulang. Eh, ganun din, mahirap silang ilapit sa Diyos minsan. Maging strive to be outstanding parents. Okay? Parang message natin last year. Nakita natin, si Adam, kahit paano, outstanding, kahit paano. Okay? Ginawa niya yung dapat niyang gampanan, yung mga mothers din, ganun ka rin. So dapat hindi mga model mo si Big Soto, si Dolphy. Hindi yun ang dapat mga model mo, yung ginagaya mo, ha? Ito palang madaling pera eh, sa ano na lang, showbiz. Bakit dapat tayo excited? Because it will cause them to do the same. Ganyan po yung pag-excited ka sa Panginoon, ganun din yung anak mo. Kita nila, ay Sunday na naman. Kahapon pa lang, pinag-uusapan nyo na, nag-memorize na kayo. Diba? So again, kung hindi ganyan yung magulang nyo, huwag kayo umiyak dyan at wala ng pag-aani. Hindi ganun. Planuhin mo na lang yung next mo. Yung ikaw, magiging magulang, may ginanay, tatay ka, planuhin mo na. Kung gusto mong dalhin yung inyong mga anak sa maayos, as a parent, maging devoted ka sa Diyos, yung glory ng Diyos. Ibig sabihin, kung ano yung makakabuti sa Diyos, yung sasaya magiging masaya, kanyang gawain, doon ka na. Amen? Excited ka. Kaya be the example of a devoted and excited servant of the Lord. Amen? Amen. Yan, mukhang excited kayo, no? Ganun. Eh, pastor, minsan bored ka ba? Oh. Anong pinaka, kung bored ka, alamin mong bakit ka bored, malamang hindi tama yan dahilan. I-address mo yan. Amen? Amen. Hindi lagi kayong binubuhat ni pastor, pinapatawa, ina-encourage. May problema na si pastor eh, paano yan? Diba? Sa pray natin si Christian, may problema na siya, kung ano man yan. Lahat naman tayo, amen? Dalhin mo lang at pinakamusta ko kasi. So, kung makakatulungan, tulungan. Pero, dalhin niyo yung sarili niyong bigat. Okay? So, again, sa mga bata, ipaghanda niyo na. Ang daming mga bata ngayon, kaya sila discouraged, mahina. Okay? Mga mahinang Kristiyano. Alam niyo kung bakit? Kita agad sa magulang eh. Magulang ko, ganun eh. Ako pa. Ngayon, pwede nyo rin i-bypass yan. Mas matalino pa kayo, i-bypass nyo. Okay, magulang ko, loko-loko ako, hindi ako magiging ganon. Amen? Pero, yun yan, para maging example ka naman sa mga, ganyan po ang church ha, kaya lumalago ang church. Bukod sa mga anak-anak na solve natin, maganda sa, yan, katulad nito. Itong bilang lang natin, maging matino lang to. Kunwari, si maraming anak. Ito, maraming anak. Tapos maayos. Maayos ha, hindi basta anak lang. Ang saya ng church, amen? Amen? Yung vision natin, yung ginagawa natin, mag-asagawa natin ng maayos. Sa maayos tayo muna. So yan, paghandaan niya, mga pinaghahanda mo na ba? Magiging tatay ka ba later? Pasto, busted nga ako eh, ayusin mo. Naaral lahat siya, step by step lang. Pero at least, di ba, natututo ka, amen? At may kinalaman niya, kung pinipicture mo sa utak ko pala na magiging mabuti ka ng tatay, kung i-reject ka man ako sino dyan, may hinahanda ang Diyos ay na maayos dyan. Naniwala kayo sa love life, kahit sa trabaho. Na-reject ako sa trabaho, baka hindi para sa'yo yun. Doon ka lang sa kaya mo at para sa'yo. Okay, so mamayang hapon, 2 point pa, endurance at provisions. Kaya nadaanan natin yung provision kanina eh. Amen, so mamaya, soul winning, balikan natin si, tama ba si Cheska yung doon? Kaya tayo 12, okay, doon din, in the vicinity yung sabi ko, babalikan natin. Okay, let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita again. Sa mga magulang namin, salamat po sa kanila. Nawa, sundin namin sila, Panginoon, yung mga bata, Lord, dahil sila, mga magulang, ang binigay nyo sa aming mga anak para po magkaroon kami ng pattern sa aming buhay din. Salamat at hindi sila perfecto, pero may mga binigay sa kayo sa kanila para sa aming kapakinabangan din, at least pagkain at ibang bagay, Panginoon, napangaralan kami. Nawa, i-treasure namin to, Lord. Gantihan din namin ang mga magulang ng magandang bagay. At especially, Panginoon, ihandaan namin ang aming mga sariling mga pamilya. Maglilingkod kami sa inyo, katulad ni Joshua at lahat po ng mga lingkod nyo. Nakasama yung pamilya nila sa paglilingkod. Magpupuri sila sa inyo, Panginoon, kaming lahat, para kayo matuwa rin at bigyan nyo kami rewards at kayo mapupurihan, Panginoon, dahil you deserve it, everything of it, Panginoon. So, ilang po, Lord, tuloy namin itong hapon. Pagpalaan nyo din namin pagkakain fellowship ngayong tanghali, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen.